Dito mataas mo. Morning buddy. Alas 5 buddy. 5 ng umaga. Araw ng Lunes. So, maglatag ulit kayo buddy ng silinyase, yung maliliit na isda. Maliit yung bibi tamban. Yung bibilad namin ngayon. Kita tayo buddy, kape-kape. So, masyado pang madilim body. Hindi pa makita masyado yung kapaligiran. At yung pagkakapingan, no? Masyado pang madilim. Dito naman tayo body sa Kamalig. Tabing dagat. O, nakapin sa taas pa. Taas na ilatag na. Ha? Ito yung tamban. Ito yung baby tamban. Kabady, good morning. Magandang araw ngayon mga kabady. Maganda magbilad ng isda ngayon mga kabady. Ang oras na ito ngayon body ay exact 8:08 ng umaga. Mapansin niyo mga kabady sa likod ng kabady ang sikat ng araw. Dito pala ako ngayon body sa bilaran ng isda na. So mga kabady, ito yung pinakamasipag naming tagabilad ng isda mga kabady, batang bata, 11 years old mga kabady. Murang edad niya mga kabady. Oh, yung body na, utusan pa yung body. Ganun kasipag yan body. Sila bading rap-rap, si bading Arabo, tribal. Body, continue sa kabady, gatag. Shout out kay Ate Tricia, ang tagaluto namin, kusinirang maganda. May ship kami dito, may ship. Magandang dilag.
Ito buddy yung magandang vlog na yung buddy. Oh. Ano pa, syempre, ang chef cook ng Balatan. Panis. Sinigang Ate Tricia. Yes! Sinigang ni Mami Tricia. Pasabaw-sabawin natin yung mga the best trabahador tako ko. Yan. Matapos magtrabaho, sabaw-sabaw. Ay, syempre. Tapos matapos magtrabaho, kay Mami naman. Ano pa? Ako naman tabaw. Huh? Disgrasya. No problem. Si Buddy Arabo, tayo lang sa gilid, dinintay ka. Yan! Kasi naglayas kagabi, rugado. Yan! Nang mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Sabi ko sa iyo eh. Sino kayang naman yung arabo kagabi ay? Luto ni Mami yung mga buddy, oh. Ito. Siyempre. Kailangan natin sabaw-sabaw. Yan na. Yan, sarap yung buddy dahil sa sa DIY, kalan. Sa kusina ni Mami Tricia. Yan, ganito lang buhay namin mga buddy. Gano'ng kasipag yan mga buddy, oh. Tiyaga ni Mami mga buddy, oh. Siyempre, kailangan sa life. Mami! Update lang mga buddy, pagkakain ng mga buddy. Kain na, sa luto ni Mami, kain na. Kain na. Mga buddy, kakain na. Tapos tayo ba doon yung paki buddy? Yan. Nama buddy. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Bag sinumpakan yung buddy. Fitness ka. Nagkatali ng mga buddy. Baling Aday. Baling Arabo.